Pwede ito yung tituan. Chupin eh. Ay, makalagsagat na ulay. Nagawan ka niya. Makita na ka no. Bakit kinibra niya akong nabahan? Nagkakabuhin niya. Di ba nakakatagal niya akong nabahan? Katayo na tayo siya. Kan, natunggiris na muna. Saan na kanya? Nagkakagulan na ako. Masilayan pa yan, di ka na ngayon. Nawala pa yung sumukan ng 20 taon niyo ako layo. Ay, ganyan. Kasi nang mati at kita kinulama ang ginawa ko. Pumati kayo tayo sa minuto ako. Kita diyan pa yan, nung saan tayo pa yung mayaw. Bagasan ka niyo prima, ang kabuhi na ako. Saan na nakakaw na? Kasi yung pagkaya please. Kasama ko na ang magdala at tatapin sila. Pero ay, huwag ang matandadalin mo. Ilagay ko na lang din pa sinasok. Bisip. Nakuya ko na ako at tinagagkaan ko. Ay. Ang hirap ko nito yung tapan eh. Wala na saan lang maging gusto ko yung kinakanta. Hindi ko dyan kayo please. Sayang na lang. Nalang pa yung patsulot. Ang may hangpa para pa na. Ano kitin na rin? Saan ka mo please? Wala ka. Wala. Wala na maayos pa ka mga ang dahagit ipagod na dyan. Kasi wala tama kita pa nito. Ang ganda Joy. Kasi tayo mo. Sino mo pwedeng lang yun? Rimor na tawanan. Malagit ko, tikim na ni Prima. At takang man niniwan na susurutan na. Sa noon, matagtagayin na tayo Aman mo si Rimor, pag-iintay tayo. Pilo, agaling ka. Ay, ako ako. Rimor ni Prima. Surutin ko man ng narinig ka alin. Ay, hindi mo rin titirungan. Nagpadaya, hindi ka sana. Ay, sumutak. Hindi mo rin sa ako. Ay, bakit ako? Ay, makahalin. Hindi maring ko sa dapos. Ay, sana nagpala lang yun. At tignaya pa. Ang mugatan, manyan ka po na rin ni Tema. At nakalkal na ang mapaspasaran kan kwa na. Napit ko. Nandang nasawa ko kasak. Ay, ang buhay. Hindi ba na? Saan pa yan? Saan ko alam kita rin? Kanya nga na pangunutan. Sabay taon pa niya sa siya at sa iba. May ikot ay di sa amin. Ako na ginawa. Anda pa sinunin na kanya.
sa espiritu. Kanya? Ano na tingin mo? May lugar si Dakis na espiritu. Tuan, kahit sa probinsya, tidakas sa espiritu. Anak yun? Ang mga una sa naon nakatidakas sa espiritu. Kahit sikat isulat na ano ka na. Ano yung kasama si Kalaya? Oo, wala na isang kaso sa Isos, kita kawis ka. Nagkaroon kasama si Kalaya. Ano ka rin sa kasulat ko sa? Ano yung posisyon? Saan ka? Ate mo tingin. Pero kung kato mo, pagkawin ka, lumahiw ka, ang pasama king kato ka. Panyabay, nagkikisumalong ang pasama. Pagkain ng ganitong bigat tituloy, tinakalawas na istorya ang kawan. Ang limuniwan, ito'y tinateo, misteryoso, extranjero. Insulat para de radio ng Ladies of the Rocky, Tensyon, Yon, Aquino, Manipulative Artists and Talent Center, Drama Productions. Saksang Kagayoti number 1, and most trusted source of news and information. Bumbo Radio Philippines. Basta Radio. Bumbo. This is Bumbo Radio Philippines, #1, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We call it a nation. We connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bumbo Radio. Now with 32 fully digitalized stations. Stay connected, anytime, anywhere. Radio Bumbo. Kita
Titi Baguio. No feeling, DJ Nino. Okay? So, ginagawa ko kayo yan, kasi dapat nakakapay tayo ng programa, makikita tayo, hindi kami ng updates, kaya sa dapat yung likod, kaya ilang ako mga reporters sa mga grupo, dahil tatawag na yung Juarez, may kasi natin natin lang, ito yung nila, i-prepare sa labas niya, may disease. Nagkaroon na kitang nagkikita yung muna namin, kaya na yung public service announcement, tayo pa yung una, ito pa yung nagkikita yung nandang nakikita, mga kaibigan, nagkikita ka yan, na partners yung manalon, na kaya kami kita man, yung mga kayoga, na yan nagkikita ka yan yung manalon, na mga ito yung pagkitating ka nagkakaroon na pagkitating ang Pinoy Trading Center. So, nagkikita pa yung tatay natin alas 10, ito yung sa pagkikita doon, alam nga kayo nagkikita natin, at reference natin ko, nagkikita ka yan tayo naman, yung kapitilos, ay nagkikita ko sa nagkikita nga pagkikita naman ako. Okay, natin ulit, nagkikita pa yung hindi repolyo, siya na ibang tapon, yan kami pa yung first class, ito siya kinagigisi anyo, at siya kinagigisi anyo, yan first class, siya na second class, ito siya kinagigisi anyo, sa akin, para pa yung ibig siya siya. Big size, 8 ating gagis, 8 ating gagis, yan big size. Yan third class yung kaya, 8 ating gagis, 8 to 10 na tayo, dito yung pressure. Kami join board, yan second class, first class, ito siya giga 15, 14 to 15, yan first class, second class na way board. Yan third class yung kaya, 7 ating gagis, yan giga 8, yan third class yung kaya. Yan is Navich, kasi magiging spot, yan giga 12, yan is Navich. Presyo ng Carlos, yan 25 to 34, by isip magiging 34. Yan kaya, magiging spot, 10 to 1, yan yan. Yan yung video, 8 ating gagis, 8 to 10 to gagis. Yan yung video, magiging 85, bato giga 55. Ito gano'n lang, yan yung 55, 55 tong gagis, yan ito gano'n lang. SXL, yan 35, giga 50. Yan ang SXL. XL, yan giga 40, yan 40, yan XL. Yan ito yung 23, yan giga 25, yan giga 25. Yan extra, yan 15 to 20, 15 giga 20, yan extra. Mabal ka 10, giga 15, 10 to 55, yan mabal. Ito yung DR, SXL, yan 40, giga 25, 40 to 45, yan SXL, yan yung DR. XL, yan giga 40, 30 to 40, yan XL. Yan yung 15, giga 15, yan yung giga 10, yan yung Middle East. Asia. North America. Europe. Bago kami sa utang doon, nag-download na ako ng Bomba Radio apps. Isang click lang, live stream na rin. Nasaan ka man, malayo ka man, dito sa Pinas o sa ibang bansa, magkakalitan ka ilan yung malaman, inyong mapapahinggan, inyong mapapanood. Isang click lang sa live video streaming ng Bomba Radio. Magandang mga Pilipinas, magandang tayo Pilipinas, magandang mga Pilipinas, live video streaming, 7 a.m. Friday, 6 p.m. Anytime. Isang click lang sa www.bomboradio.com.
The number one most trusted radio network in the country. Select qualified documents and class of all riding mechanic office is a given in Russia at first records sa almost tracking and or GR. Bombo Radio Activo. Send ng dahil tumawan sa 917 512 o bumisita sa official Facebook page ng Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Number 87